rotary club of Hundred Island. So dito lang tayo. So mga hindi nakakalam ng barangay Napalamis. So doon lang po ang ating kalibot. Wow! So yun, sa Mapini. Ayan. So yung mga galing sa Mapini, nakita nyo ang ating 7-Eleven. Nandito po siya. So andito, let's go na tayo. Nandito na tayo guys. So bago nating i-play ang ating video, so meron tayong i-share about dun sa ating sa mga mahilig magkabit ng wifi, kung mga kailangan ng internet. So meron tayong i-share, ito lang ang ating Converse Fiber X. So meron din siyang more speed, more saving. So dati is 50 Mbps, ngayon is na-upgrade na siya is 100 Mbps. So ang magkano lang naman is 1.5. So meron din tayong speedboats to 100 Mbps for 6 months plan, 1.5 only. So medyo mura na rin po yun sa ating mga ka-Pilipino. So meron din tayong CBing worth 2.5 for installment fee. Okay, mga AC application, 1 valid ID and proof of billing. So AC application din naman po ito. Meron din po tayong free link dual band AC 2,600. So dalawang pack and Miss for Flan 3,500. So yun lang po guys. So shout out natin ang ating vlogger na si John Biker. Ang ating meron din po tayong mga IPRG Family International Patriot Riders Group. So shout out ang ating National President ang si Sir Robert, ang ating founder na si Sir Danilo, ang ating COD si Ma'am Mia. So shout out ang ating RB23 Moto Vlog Patriot 1. So ako pala yun. So kalimutan natin. So start na natin ang video guys. So sana magustuhan nyo po. Tayo. So, tuturo ko sa inyo ang ating Paris Tokmado. Rito is dapat slow down. Para na jadi matawid. Dito ang ating LTO, Alaminos City, Pangasinan. So pupunta tayo sa kung nakita nyo ang Rotary Club of Hundred Island. So dito lang tayo. So ayan yung mga intang sa okay. Yan. Okay. So dito Paris. Ayan. So, pakanan tayo papunta sa ating
market at food court. Ang food court, nandito po siya. So, andito. Let's go na tayo. Nandito na tayo, guys.